Halos pisong taas singil sa kada kilowatt hour sa kuryente, epektibo na ngayong April billing ayon sa DECORP. Ang detalye sa report. Maagang nagtungo sa Dagupan Electric Corporation si Jessica upang magbayad ng bill sa kuryente. Tumaas na raw ang kanyang bayarin sa kuryente. Medyo mahal na po ngayon yung mga bilihin po. Sana bumaba na po yung mga bilihin. Mula sa dating 10 pesos and 3 centavos per kilowatt hour na singil, pumalo na ito sa 10 pesos and 93 centavos per kilowatt hour. Gawa ito ng epekto ng fuel crisis. Pero nonetheless, kahit pa paano, sa DECORP ay namitigate namin yung increase. Dulot din daw ito ng mas mataas na singil sa generation mula sa wholesale electric spot market na hawak ngayon ng Energy Regulatory Commission at pagtaas ng transmission rates ng National Grid Corporation of the Philippines. Kaya't kahit mainit ang panahon, napipilitang mag-cost cutting ang mga negosyo tulad ng salon na ito upang makatipid sa gastusin. Usually, nagko-conserve energy kami tapos yung maga namin pinapatay pag kulang client. Samantala, pinaghahanda ng National Power Corporation ng publiko sa posibleng rotational brownout sa ilang lugar sa bansa, partikular ang mga lugar na sineserbisyohan ng kanilang Small Power Utilities Group o yung mga nasa remote island at isolated area at kumukuha ng supply ng kuryente mula sa diesel power plants. Hirap na raw ang ilang planta sa pagbabayad ng diesel na nakaaapekto sa kanilang operasyon, kasama si Henry Duminsil, Sandy Salvacio, One North, Central Luzon.